diri na punta matinawan. So, ang first na naman is the operation and maintenance. Ang introduction sa, siguro, introduction sa FDAS, operation and maintenance sa FDAS. So, sa CMPSD na may FDAS, di ba Junaid, no? May FDAS. So, for future po, ang sa DSFM, butangan po siguro na ito nag-FDAS niya, no? Dapat na po si Julbert para mabudgetan, no? Pero, kini mong dashboard sa building is gini siya. Kita ikaw naman taga-initiate ani nga para ma-rehab. Kay part na siya ng FDAS na to, kung karaan sa pagtukod yun sa building. Since pagsunod sa sunog, after sa sunog. So, na-install to siya ng FDAS. So, under na siya ni Washington. Pero no? Pero under mo sa mga di ba sa maintenance, mga FDAS. Kung na yung mga fault, na yung mga kwan, ikaw na yung mo ato dito sa Ligid na po ikuan sa mga ba? Ano siya? Dito sa primero na siya, hindi man yung ang responsibility ato yun. Kaya pag seminar na pagkuhan nila na, ako, busy po ko sa airport na itong panahon na. Wala nga specific na tao na mo handle sa responsibility. Sige, ato na lang baron, ato na siyang pagkailabilan. Ato na yung siya, namin sa mga buhat, parte siya sa reor pa. Sa itong bagong TO, sa new TO na to, atong i-appeal yun ka lagi technician sa ito sa new TO. Pero sa pagkakaroon, under po siya sa facilities. So, sumusugot kang sarili, maingot yun siya, mga ikaw may binigyan ka. Grabe ako. Ano yun siya? Pero actually, naguna-una ako sa opisina na naging siya sa, naging tayo i-propose na PO. Naging tayo i-siya na mo handle na sa tanan, maintenance. O katong ang PMS is ako na po nang outside source na po na ng PMS. So, kung mga ginagmay lang ang mga kuwan, the same ko na sa ASPD nga naapot sa tanang mga communication sa kuwan na sa ASPD. Para siya. So, kanina naman sa part pa sa building and facility sa paman. So, sa DSFM. Pero, balagan mo na. Muli na nagaan mo na part mo po sa tungkuan. Sa pagkaroon naman po sa nato yun. Pero, bakit nagpapil para makuha ang responsibilities. Pero, morning naghanda nila para group effort. Dili yung ikaw na yung siguro mo ko niya kaya siya na building technician. Sa gana, building technician. Tapos maski taga-CM mo tama na tuloy kay paano electrical engineer mo po paano gini class naman. So, apa to si Juan? Ang natuwa na lang is after po namin is magpunta tayo dito sa actual punta dito sa building mo pa district na ito pa alarm. Then dito sa display, dito makita na sa display kung na-import or na-mga dito mo makita mo dito sa display kung sa asa natin ang location. So, motoy lahang kaya mga detector, ilan ang ipamutangan, ilan ang ipamutangan, mga serial number. So, naka-program na siya sa kada detector na yung mga serial number, kung na-fault or presence of fire or smoke sa asang area, makita na rin sa display. So, ano to? Okay, pwede na siguro. Thank you. Thank you, Kuya. Mahirap introduction. Good afternoon, everyone. I'm Cyrus Timor. I'm a representative project manager of Rael Industrial and Safety Enterprise. Pagpasensya ninyo akong boses ng medyo
Wala ko sa tulog. Ang atong i-present diri karon is katong inyong FDAS. So aware man muna na ang FDAS, no? Sa inyong system. What is FDAS? Fire Detection and Alarm System. So dili appeal diri ang sprinkler system suppression. So ang among gi-rehab is FDAS o site only. So pero dapat connected ang automatic fire suppression system ninyo sa inyong building, which is the water sprinkler system. So, ako lang sa discuss ang FDAS side kay mga pamalang na rehab. So, sabay purpose sa fire detection sa FDAS. FDAS is early notification, fire detection and alert. Early detection. Pag na-detect niya, dapat mag-notify niya ang occupants. Para pag na-notify ang occupants, that will trigger the occupants na mag-evacuate sa building. Pero di lahat. Kasi minsan, kagaya nung isang araw lang, ngayong week, nagkaroon ng false alarm. So, dito ituturo ko sa inyo paano mag-ano. Kasi minsan di talaga may iwasan ng mga sensors natin mag-false alarm. So, sasabihin, mag-ingay, ano yung system. Hindi talaga may iwasan yun, lalo na pag walang preventive maintenance. So, dapat preventive maintenance. Anything na electronics na ginagamit natin, may kailangan na maintenance. Kasi kung hindi, is-stop tayo. Okay? Ang topic natin yan, ESD3 Fire Alarm System, familiarization for end users. Kasi bago na yung panel nyo. Hindi na yung dati. Edwards pa rin, same manufacturer,